Ipagpatawad mo aking kapangasan. Alright, so ang tuning natin for this song is standard, and then capo sa second fret, and then for the intro ganito siya. Okay? So yung first chord na ginamit natin is C major 7. Bali ganito yung hawak. Middle finger sa 5th string, 3rd fret. Ring finger sa 3rd fret, 2nd string. Tapos ganito yung kalabit. And then kakalabitin natin yung 2nd string gamit itong ring finger natin. Para hahatakin natin siya. And then, hammer on sa 3rd string, 2nd fret. Like that. Gamit itong index finger. And then, hatakin ulit natin. Ganun siya. Diba? Okay? And then, bass note. Tapos itong pinky finger natin, lagay natin sa 4th string, 4th fret. Tapos kalabitin natin yung 3rd string open. Ba. Okay, bale. Tapos B minor na ganito yung hawak. Index finger sa 2nd fret, 5th string, and then 2nd fret, 3rd string, yung middle finger. Ring finger sa may 3rd fret, 2nd string. Yan yung kalabit. And then E minor, yung basic na E minor na open chords. Okay, diba? Okay? Uulitin natin siya ng dalawang ulit. Yung C major 7, B minor, and E minor. Diba? Okay? So that is our intro. So punta naman tayo sa may verse. Sa verse naman, ganito siya. Ipagpatawad mo aking kapangasan. Binibini ko, sana'y maintindihan. Alam kong kailan lang tayo nagkatagpo. Ngunit para lang sa'yo ayaw nang lumayo. Ipagpatawad mo, ako may naguguluhan. Okay? So, ang chords na nagamit natin is C major 7, pero ganito na ang hawak. Para siyang C na walang index finger. Okay? Yan ang C major 7. Ipagpatawad mo. Okay? So, doon ang pasok niya. And then yung B minor 7 natin, nakatulad nung kanina. Aking kapangahas. And then E minor, San. Okay? Ipagpatawad mo aking kapangahasan. Okay? Then ulitin natin yung tatlong chords na yun. Binibini ko, sana'y maintindihan. Okay? And then A minor. Alam kong kailan lang B minor tayo nagkatag. And then E minor 7. Like that. Or E minor. Tagpo. And then meron siyang E7 sus na ganito hawak. Okay? Ganyan siya. And then
A minor 7 or A minor, ngunit para lang. And then B minor, sa'yo ayaw nang lumayo, E sus. And then E, ngunit para lang sa'yo ayaw nang lumayo. Okay? And then A minor, ipagpatawad mo, ako may naguguluhan. And then D7 sus. Parang di ba D7 ganyan, tapos yung D7 sus ganito. And then D7 I mean. Okay? So tugtugin ulit natin ang buo. 1, 2, sabay kayo. Ipagpatawad mo aking kapangasan, binibini ko, sana'y maintindihan. Alam kong kailan lang tayo nagkatagpo, ngunit para lang sa'yo ayaw nang lumayo. Ipagpatawad mo, ako may naguguluhan. Okay? And then, verse 2, same chords lang din, maliban dun sa may yung D sus at D7, bali dalawang ulit siyang gagawin. Okay? Yun yung sa second verse. Pero yung first verse, isa lang na D7 sus and D. Okay? So, tugtugin natin yung second verse, sabay-sabaw. Di ka masisi na ako'y pagtakhan, di na dapat ako pagtiwalaan. Alam kong kailan lang tayo nagkatagpo, ngunit parang sa'yo ayaw nang lumayo. Ipagpatawad mo, minahal kita agad. Okay? And then yung chorus niya, punta na tayo sa chorus. Ganito yung chorus naman. Ipagpatawad mo. Okay? So, ang chords na nagamit natin is C major 7 ulit, yung first chord. Same na hawak. And then, B minor, na ganito pa rin. Diba? Ha! Or ha. Okay? B minor, minahal kita agad. E minor, and then ulitin natin. Minahal kita agad. And then A minor, ipagpatawad mo. And then D7 sus. Oh, and then D7, dalawang ulit. Okay? Okay? So, ulitin natin, sabay-sabaw. 1, 2, 3, and... Hindi ko alam kung mataas ang kukunin ko, babay. Kita agad. Minahal kita agad. Pagbatawan mo. Then, adlib na tayo. Sa adlib naman, ang chords niya is, ito yung first bar chord na gagawin natin. B flat major 7. Tan, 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 F major 7. Yan ang hawak. Diba? Then, balik sa B flat major 7. Tan, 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 tan. And then, A7 sus. Ganyan ang hawak.
And then A7. Ulit. A7. Okay. Ulitin natin yung adlib na yan, di ba? Okay? And then dito na tayo sa may parang verse, hindi verse to. Bridge part. Parang naka-transpose na to into D major 7, di ba? Minahal kita. Agad-agad. Sana naman ipagpatawad mo ang malabis na kabilisan ka. Ngunit ang lahat ng ito ay totoo. Okay? So, ang chords na nagamit natin, first chord is D major 7, ganito lang. Hawakan nyo yung tatlong string na yan. Minahal kita. And then A minor. Ulitin lang natin yung dalawang chord na yun. Agad-agad. Okay? And then G major 7. Ganyan ang hawak. Parang G siya. Pero itong fourth string na to, na nasa 5th fret, iusog natin ang isang string pababa. So magiging ganito yung hawak niya. Okay? Para madali. Ganyan ang G major 7. Sana naman. Okay? And then F sharp minor, F sharp minor. Ipagpatawad. And then B minor, yung B minor ganito lang hawak natin. Or kung nahihirapan naman kayo dun sa may na to, gusto niyo mas madali-daling tipahan, pwede natin kunin dito yung F sharp minor. Ipagpatawad. Ganyan ang hawak. Patawad. And then B minor 7, yung dati nating B minor 7. Mo ang malabis. Balik sa G major 7. Na kabil. And then F sharp minor. Listen. B minor chord. Okay? And then ganyan yan. And then E minor. Ngunit ang lahat na ito. And then A7 says, totoo. Ulit. Okay? So ulitin natin yung buong verse na yan. Sabay-sabaw. Minahal kita. Agad-agad. Sana naman ipagpatawad mo ang malabis na kabilisan ka. Ngunit ang lahat ng ito ay totoo. Okay? And then punta na tayo sa may last part, which is yung coda. Coda ba to? Basta. Ang chords nito is basically D major 7 saka A7 sus lang. Diba? Ipagpatawad mo. Minahal kita. Ipagpatawad mo. Minahal kita. Pagpatawad mo.
Pagpatawad mo. Tunog nyo, ibulante ha. Till fade out na to ha. Pagpatawad mo. Tayo mga bot. Ginagawa mo. Okay, so yun lang siya. Bali, ulitin lang natin yun ng 2, 3, and mga 6 times. Yung D major 7 at A7 sus na yan. Okay? Till fade out. So, yun lang siya. Napakadali lang nitong kantang to at napakaganda. Another classic OPM para sa inyo. Okay, so shoutout muna tayo. Alright, so shoutout to Alvin Sanchez, ang ating top commenter. And then kay Ednel Ortiz, kay Donnie Garduse, at kay Jan Edison Angeles. And shoutout sa inyo guys, maraming salamat sa pagsuporta at panonood. Keep on sharing and huwag nyo makalimutang i-like ang ating mga videos. At syempre, sa mga bago pa lang dyan, make sure to hit the subscribe button and turn on that notification bell para update ka sa mga susunod pa natin mga videos sa katulad nito. Okay? See you in the next video. Nyari vlog. Ginagawa mo.